So, hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, nandito po kami at kukuha po kami ng tahong kasama po si Papa. So, ayun, nandito kami sa Laot. Share ko lang sa inyo kung paano kami kumuha ng tahong or paano kumuha si Papa ng tahong dito sa Laot. So, without further ado, walang further ado kasi lahat do. So, ayun, naghanda na kami. By the way, nandito kami sa Kawit guys, malapit sa Kawit. And nandito kami sa may Kapgan. So yun guys, ang ginagawa ni Papa ay naghahanap ko siya kung saan makikita yung mga kumpul-kumpul na tahong. So ayun, hinahanap niya ba? And by the way, kasama ko ang aking magandang pamangkin, so shoutout sa'yo. Deng, magiling ka man Deng! Maghay ka! So nahiya siya. So ayun, iwanan natin siya kasi nahiya siya. Ayun na si Papa, hinahanap niya kung saan makikita yung mga tahong. So by the way guys, ito yung isa sa mga pangunahing tawag dyan, hanap buhay dito sa Bicol or bilang isang mandaragat na malapit sa dagat. Charis. Ganito yung mga hanap buhay. Mga pagtatahong, ayun. So ayun guys, yung nakita nyo, yun, yung tigsum ko na yan. Yan yung nagkaway-kaway sa atin kanina. Naghahanap rin sila ng ng kabibe. Yeah, kung tawagin dito sa amin ay takal. So ang purpose namin dito ngayon ay tahong. So nandito kami sa may gilid ng isla. Yan. See? Ay si Papa, still naghahanap pa siya ng tahong. So yun, papalapit na si Papa, then sabi niya ay wala daw tahong doon sa parting. By the way guys, dito sa amin, dito sa red tide. So, safe kainin yung mga tahong dito. So, lilipat kami.
pandong. Ini betul betul mana? Kenapa? Puno ko sa akoy. Di ba nasa pagaling na? Tinggal pakai silas mah. Baba na. Silas mah. Tahu silas mah. Tago. Tago pa. Tabang pa picture. Ayun mo din kung tultol pa. Hindi ko makalay ng tultol.
Ako mo dyan sa tatay. Hali po. Hali po. Yung maging out. Polvo, muraw. May muraw yan. Muraw. Parang ang tatabi mo na. Pagkikot mo ka taga. Kurang mo, piliun mo.